Yan o, mga Katolitso, ito yung kapaligiran dito. Hinintay na lang namin sila dito, yung iba. Yung iba andi dito na sa baba. Yung iba ay yan o, mga Katolitso. Doon sila nagpunta sa bundok na yan. Are you ready? Matolito yung paligid ng bundok, oh. Yung ilog. Ayan. Oh, di ba? Kompleto na ba kayong tatlong guide ko yan? Bakit hindi sila ilintay? Dapat silang importante na samahan ninyo. Alam ba nila yung pabalik? Tatlo silang guide niya? Sila walang guide? Wala kasi doon naghintay. Naghintay siya doon sa taas o napapahinga. Tapos sinaputan mo yung dito na layo. Yung nakasabay. Ayan o, Matolitso nag Tingnan mo yung bundok, oh, Matolitso. Grabe yung kabundukan na to. Andun sila, oh. Oh. Ang by GC, oh. Yan o, mga Katolitso, ito yung kapaligiran dito. Hinintay na lang namin sila dito, yung iba. Yung iba andi dito na sa baba. Yung iba ay wala pa. Malayo pa yung pinanggalingan nila, bay? Layo pa? Ayan o, mga Tolits. Oh, ito mo yung paligid dito. Oh. Oh, diba? Alright. Yan o, mga Tolits, oh. Doon sila nagpunta sa bundok na yan. Diyan sila nagpunta, mga Tolits. Yung bundok na yan. Diyan sila, biruin mo. Ang kanilang nilakad, mga Tolits, galing doon sa aming tinatambayan. 10 oras papunta sa site na kanilang pinupuntahan. At anong oras na wala pa sila. Andito na kami. Wala pa sila, mga Tolits. Oh. Biruin mo yung ano na yan. Napakalayo na yan, mga Tolits. Alright. Oh. Oo, mga Katolits, tawid tayo sa ilog. Sana di ako madulas. At lakad tayo doon sa unahan, mga Katolits. Yeah. Oh, di ba? Tawid tayo dito sa bato-bato na daan. Ayan, oh. Yan, dito tayo. Lakad tayo, mga Katolits. At ano natin ng konti. Iyoko natin konti ang ating camera. Ayan. Alright. O, lakad-lakad tayo. Salubong tayo ng konti sa kanila. At para ma-view natin yung lugar. O, diba, mga Tolits, ang ganda ng paligid dito. Ang oras natin, mga Tolits, ay anong oras na? Wala pa sila. 5:20 na ng hapon. Wala pa sila, kaya kailangan na sanang makababa sila para di sila gabihin dahil bundok ere. Ayan, oh. Ito tayo.
Tingnan natin kung hanggang saan. O, di ba? Mukhang malayo pa mga tolits. Doon tayo sa gilid. O, di ba yung paligid? O. Alright. Yun. Lakad tayo, lakad. Saan kaya sila ngayon? Sana kaya sila? Yo! Yo yo! Ayan oh. Mabasa rin tayo mga tolits kung didiretso tayo doon. Aha. Wala pa rin sila mga tolits ay. Saan kaya yun sila? Dito tayo sa gitna ng ilog, paahan ng bundok. O diba mga tolits? Yo! Wala pa rin sila mga tolits ay. Ang haba to ang ating stick. Lakad, lakad, lakad. Hindi rin tayo makatawid sa kabila mga tolits kasi may matubig man. Tayo, nilang. Lipat tayo sa may mga bato-bato para makita natin sila. Makatawid tayo. Makatawid tayo dito. Hakbang-hakbang lang tayo dito, hakbang-hakbang. Dito sa kabila. Dito tayo sa kabila. Alright. Dito tayo. Katawid. Diba? Katawid na tayo. Wala pa rin. Wala pa rin sila mga tolits. At dito na tayo sa gitna. Diba? Sa gitna na tayo ng bato. Dito lang. Tayo. Dahan-dahan lang tayo mga tolits, no? Ayun, no? Diyan sila nagpunta mga tolits, oh. Yung ano na yan dyan, yung bundok na yan, diyan sila nagpunta. Wala pa rin mga tolits. Ito lang tayo, hindi na tayo punta dun. Okay po. Yun, oh. Wala pa rin. Alright. Yan po mga tolits, at tayo'y
balik na lang tayo doon, wala pa sila. At ang ano na 5:30 na ng hapon, wala pa sila. Balik na lang tayo doon sa sasakyan, baka nag-iba ng daan yun sila. Baka ako naman yung hihintayin nila mga tolits. At tayo'y babalik na dito sa kuan. Balik na tayo sa doon sa kung saan yung sasakyan mga tolits. Tingnan mo yung paligid, di ba? Ang paligid ay paligid-ligid, di ba? Dito lang tayo, lakad tayo pabalik doon dahil wala pa sila. Dito tayo. Hirap din yung trabaho nila mga tolits. Hindi rin basta-basta yung trabaho nila dyan ng ating mga RE at sa ating mga kasamahan. Hindi rin basta-basta, kaya mahirap ang kanilang ginagawa. Biruin mo yung mga bundok na yan na kanilang inaakyat at ilang oras nila nilalakad. Diba? Balik tayo, balik na ako doon, wala pa man sila. Balik na tayo, balik na tayo, balari ko. Balik. Ito pa rin tayo sa sa tawiran. Ayong mayroon tayong apakang bato para di tayo mabasa. Kasi tayo mga tolits, naka medyas tayo. Baka tayo'y mapasma. Diba? Dito tayo. Tatawid na tayo dito. Dito tayo tumawid kanina eh. Diba? Iyoy. Lahat. Diba yung tubig? Wala pa rin ang paligid. Tawid na tayo dito mga tolits. Tawid na tayo. Yeah. Ayan, dito na may isang guide na papunta rito mga tolits. Ayun may isang guide na napapunta dito. Hintayin natin dito mga tolits. Andiyan na sila kuya? Andiyan na? Ayan, nandito na pala sila mga tolits. Hintayin natin dito sila. Andiyan na pala. Alright. Hanggang saan nyo sila na abutan? Nanguha pa sila ng mangga? Kaya natagalan? Ay, pag-ibig. Ano yan? Soil sampling. Yung soil. Yun yung kinuha ng babae isa. Ayan kuya. Ayan, ano pangalan nila kuya? Harold. Kagawad Harold. Si Kagawad pala to ng Uyong. Oo. Barangay Uyong, Kagawad pala itong isang guide namin. Ayan. Alright. Dito na sila isa-isang dumating. Si engineer to? Bata pa pala. Hindi ko naklaro to kanina, madilim eh. Ayan na po sila mga katolits. Ayan. Sukal? Wala kayong dalang itak? Ibang klaseng ibang klaseng damo? Ang ganda nga po engineer. At maisama kita sa aking vlog. Ay, sige po. Ayan po si Engineer Louie. Yes po. Ayan po si Engineer Louie. Ayan po, sige sir. Salamat po. Salamat. Ayan
Ayan na, dito na sila. Musta? Madel, musta? Pagod? Malayo pa kayo, kuya. Oh, doon sa pinaradahan namin. Oh. Hindi, nandyan lang. Nandyan. Ayan, si Jira. Hello po. Yan, si Madel. Mukhang easy lang. Wala, Madel. Di pala parang... Ang ganda ng sombrero mo ha. Parang bagay sa akin niya para di makita yung panots ko. Wala pa sila. Nandiyan na po. Antayin na lang natin dito. Kaya sa likod ako ng sasakyan mo, nabasa-kas ako. Likod na sasakyan sa... May Sa may garbage bag ano, naman. May garbage bag. Pwede- Baka malaglag ka pa dun eh. At Eh, saka- bubuksan yun. oh, nakasakay naman ako doon, kuya, na nakabukas yun. Tapos sarado yun ganun. Highway tayo. Oh, Nate, Highway yun. Di pwede yun. Baka Edsa nun eh. Kasi nilalamig ako, basa ako. mag-ano na lang. Huwag Huwag doon. na mag-aircon. I-request mo na lang sa Mac. Saan ka Mag- ba di ba kay ano ka? Kuya Bong? Oh, request ko sana dun sa likod, si kuya. Likod. Wag, highway kasi ganun yung daan natin eh. Wag. Ah, Mahirap na. Baka imbis pauwi na tayo. Wag naman sana mangyari. Yan ang ano namin kuya. Mataas. Yun nga. ayun po, grabe. Tumawid pa kayo doon, di na? Mabit. Wow, biruin mo. Biro nyo matulits yung kinuna natin ng video. Pero kaya or Kaya. kakayanin? Oo, natapos nga eh. Natapos nga eh. Bukas saan na naman tayo? Ang ganda tong ano mo, may ano ng camera oh. Para kang tawag nito yung Lahat. Vlog. video cam. Ay. Ayan na po si Boss. Si Boss Marja. Boss. Ayan, Dami nandito na pala po. kami pasalubong sa inyo kuya. Ano yun? Maghanga ako. Mangga. Alam mo. Ha? Tinan mo. Anong... Ay, wala na. Kailangan na palitan yan. Pakita mo, pakita mo. Bumigay oh. Bumigay. Siyempre, nahingal yan eh. Ano, bumigay yung sapatos ni Marja. Hinihingal. Meron yung bundok na yan, nilakad nyo. Ayan, nandito na po sila. Palapit yung sasakyan. Oh, nandyan. Nandyan Okay, lang. very good. Kasi nag-message ako sa inyo kanina eh. Oh, hindi po ako maka-reply kasi wala signal dito. Para kung kuan, kailangan, di sa lubong. Ang galing ng dalawang to. Nag-Spider-Man sila. Oh, dapat binidyo. Kuya, nanginginig pa nga ako eh. Papadala ko to sa inyo. Saan? Ay, hindi pwede kuya. Pag nasira, May babayaran. siyempre, bayaran mo kung kay Warren magbayad, hindi sa akin. Wag na. Kumusta, madam? My gosh, kuya. Ha? Pakalayo. Yung sapatos mo, Nabutas? yung sapatos mo di bumigay? Yun. Mamaya papakita ko sa'yo. Malaki? Andyan sa puwet, may butas. Sumingaw yung utot. Hello ate. Kaya? Ay si ate pa. Basta. Oh yan, hello. Ay ano. Nakahay pa rin, nakangiti kahit pagod. Ayan, dito na tayo. Andito na sila. Alright. Ayan, di ba? Ate, hintay ka, ate. Follow and Hi! Pagod. Pagod sila. 10 oras nila nilakad papunta doon. Biroin nyo. Pagod, pero nakaligo Masaya. pa. Kahit pagod yan, nakangiti pa rin yan. Always smiling. Yes. Yan. At ako ay dadaan dyan. Di ako makadaan dyan. Kaya mabasa ako. Ayan po sila. Mga tulits oh. Dito tayo dadaan sa taas. May tawiran dito na hindi mababasa yung ating paa. Ayan. Dito tayo dadaan.
Dadaan tayo sa bato-bato. Ayan. Sarap maligo dito na tulog. Okay. Naabutan niyo po yung dulo? Nandito na sila. Hindi na kayo ng guide. Ayo. Complete, Pag sabi niya, kompleto Ricardo pupuntahan na. namin, uwi na ako. Sabi niya. Nandun sa kabilang bundok, ma'am. Ah. Tatawid So, pa babalik- kami ng ilog. Balikan na lang natin. Doon na sa kabila, dadaan. Apo. Balikan. Madaanan din yung dalawang tower pag babalikan nyo. Oo nga po. Yung walang ibang daanan eh. Sa tuktok ng bundok. Sabi ni Engineer, may malamig na tubig doon. Doon, sa kulay green. 20-20 lang. Hindi man lang nagtaas. Hindi, ganyan kami, pababa kami. Palugi. Diyan na lang tayo. Lupa. Pagod din, pagod. Kuya, papir mo po dito. Papirma po, kuya. Ay, kay kuya din po. Asan na siya? Di ba, lang yung ng tubig. Sige. Ito po, papirma po kayo dito. Ay, wait lang po. Po yung ballpen. Ayan, nag-anuhan na sila. Oh, Jera, anong ginagawa mo dyan? Nagdadasal lang Huwag kuya. ka umiyak. Nagpapapirma. Papasalamat ako nakauwi kami. Nakauwi ng. Ganito. Maayos. Pero parang di ba napagod yung page na yan? Oh. Ay, OA ni kuya. Siyempre, lagyan natin ng kauwi Kahit ha. signature na lang po dito. Signature lang. Pa kahit signature or with name po, okay lang. Ayan po nung katulits at tayo ay andi dito na. Maya maya magbalikan na tayo. Ay, balikan. Balik na tayo. Diretso na tayo kain. Pwede, go. Oo, i-rep na lang natin para bukas yung ano. Para hindi na kayo mamimili bukas. At least ando na. Parep na. Ito po. Kumbaga, papalitan na lang yung buka. Ay, bakit hindi sila nasabihan? Okay, kuya, salamat. Sakay na kayo ulit doon sa sasakyan. Si engineer. Kuha mo ako tubig. Pag-usapan muna namin mamaya, kuya. Oo, kasi mahirap man din naman dito. Oo nga po eh. Pag-usapan namin mamaya. Babalik pa ba dito bukas? Baka hindi na. Ibang daan na. Titignan ko po. Kung babalik tayo dito, wag kasi pwede bang... Hindi sila yung nagsabi na huwag nang pumunta doon sa dulo. Kung gusto pa nila Sir JC na pumunta. Good morning, good morning, good morning, good morning po mga tolits. Ang oras po natin ngayon ay alas 4 ng umaga at itong ating vlog mga tolits, no? Karugtong po to sa ating vlog kahapon dahil sobrang haba po ang ating vlog kaya ating ang pinutol at ating kape tayo mga tolits, kape. Ayan, kape muna tayo, kape dahil bago kami umalis. Ayan, yan po yung paligid mga tolits. So nagpapainit kami ng aming mga sasakyan nandyan habang nagpapainit at kami rin ay nagpapainit din ng aming mga sarili, nagkakapi. O di ba mga tolits? At ayan, andun pa sila, nagre-ready pa sila sa kanilang ibang
gagawin. Yan. Ayan po mga tolits, may kinuha lang tayo sa sakyan. Si Joey Boy kakapi. Dito na po sila. Ready na ang almusal. Ready na sila. Si Gerard nagsandok na ng pansit. Tatlong battery? Ha? Oo. Di ba yung ano yung mga nakabalot doon? Yan itong mga to, Oo. reserva yan. Ano gamitin natin? Oo, itabi ko na lang yung tatlong hindi natin. Ito, kabit na to. Okay na yan, ito. Wala pa. Natanggal surat ng gano'n. Baliktaran din ba ito pre pag ano? O ganyan dapat ganyan gano'n? yung TV na sa taas. Ba't yung isa kagabi tinanggal ko yung may kulay mo? Baliktad. Oo. Ay, puto. Baliktad yung pagkalukay. Ayun na yan, basura na yan. Basura na yan.
Nakabit kami ng battery sa car shed. Battery. Aming ilaw. Ito ang malaki yan. Malaki ba? Ay, palitan mo. Mahaba to eh. Oo nga kayo na to. Sino naglagay mo ito? Ano kayo? Ito. Ganyan yun. Nakapabit ko ganyan eh. May steel ba? Ano na yun? Meron nga dito ano, kagabi na taon eh. Ha? Taon ito, pinagapit. Ito, lagyan pa natin ito. Hindi na. Meron pa ba? Pero ito yung sabi mo may... Meron pa? Wala mong Ito laman? ito yung hindi na-charge to eh. Ano yung battery na to? O yung... Balitan mo na lang. Baka humingi na bigla. yung 5 dito, di ba? Dito na-charge. Eh, nag-charge na lahat yan. Lahat na to? Oo, tinanggal ko lahat yan. Ah, Wala akong tinira dyan. Pinarge ko lahat. okay. Yun lang ito. Hindi ko alam kanino to. Lagyan mo dito. Baka may maghanap. Dito to, kasama to dito. Ah, okay. Lagyan mo muna dyan. Lagyan mo na dyan. So, kanya-kanyang kuha dito ng ikaw nila. Diba? Ha? 1 minute ba yung pansit? Ayan na. Almusal. Good morning. Good morning. Kain tayo mga katulits. Mga katulits, kain tayo. Kain daw. Kain sila. Good morning. Bago kami umalis, nagkainan muna. Kainan muna kami. Kami sila. Okay po, no, matulits. Tapos na tayo nagkape. Ay naayos yung mga ano doon. Hintay na lang natin sila. Yung mga sakit namin. Good morning po mga tolits. Tingnan nyo po ang paligid. Napakaganda mga katolits yung paligid dito sa amin lugar na pinupuntahan. Ito malalim na bangin o mga tolits, oh. Malalim po yan hanggang doon yan sa baba. Ano, parang grabe mga tolits ang ano dito, ang lamig ng simoy ng hangin. Ayan po at tingnan nyo po mga tolits ang ating kapaligiran. O di ba ang ganda mga tolits. Dito tayo kay yung ating sasakyan nandyan. Nandoon sila ni Bong at Joey sa kabilang side. Ang akin nandito sa side na to, papunta na sila doon at dito lang ako maghihintay sa mga RE. At yan po, no, at maya konti po ay titingin tayo dito. Tingnan naman natin, mga tulit, sa delikado to pag madulas ako dito, sigurado punta rin ako sa baba. Yan, grabe mga tolits, napakagandang lugar ito. Di ba? At mamaya-maya mga tolits tayo'y maglakad-lakad dito. Mamaya-maya na lang mga tolits. Di ba? Ang ganda ng paligid.
sila at nandun pa sila. Tatanawin natin sila doon. Tayo'y ano muna dito, mag ang tawag nito, maglakad-lakad. Op, yeah, kalsada. Ang ganda ng kanal nila mga tolits. At dito lang tayo. Grabe na ito. Ang ano mga tolits, yung tingnan mo yung palad ko, medyo na ang ano na, sobrang lamig. Dapat pala dito may guantes ka dito. Guantes ka pa. Saan to sila Bongski punta? Saan kayo? Yan, naglakad sila doon. At ako'y susunod-sunod din doon mamaya-maya mga tolits. O, diba? O. At tayo'y dito lang. Kung saan yan sila pupunta. Ako'y maglalakad-lakad din mamaya. Ating mga sasakyan. Yun. Sunod din ako kanila. Sige. Okay. Susunod din pala ako mga tolits. Kala ko dito lang ako magtambay. Okay po. Yan, susunod ako sa kanila. Ayun. At least nakuna natin ng video yung doon sa kabila mga tolits. So, ayan o. Diba? Bakit sila huminto? May paligid. Oh. Bakit sila huminto? Tingnan mo yung paligid natin. Tingnan mo yung bundok. Oh, ganda ng paligid mga tolits. Oh, ganda ng paligid. Oh, diba? Sayang di ko na ikabit yung aking camera dito sa kuan. Ikakabit ko muna matulit yung aking camera sa kuan dito sa kuan matulit sa sandali lang. Oh, yan, let's go matulit. So may truck tayong kasalubong. Ayan. At nandun sila yung mga kasama nating sasakyan. O paano yung nalaglag? O, diba? Yan yung ating mga kasamahan. Itong nasundan nating pick up mga tolits ay ano lang yan, dito yan sa Gumagawa. Tayo'y yan sila Joey at Boom. Alright. Yo. Yan sila apat kami na sasakyan mga tolits nandito magkasama. At dito lang tayo. At nakahinto pa kami matols dahil may mga kasalubong kaming truck. Kaya huminto muna tayo. Huminto muna yung nasa ating harapan yung aming sinusundan. Kailangan nating isirado yung ating mga salamin matulit sa mapupuno yung ating ilong sa alikabok. Grabing alikabok. Yung may mga sasakyan namin dito, ano na to, punong-puno na sa alikabok. Yay.
Off.